Andyan, sige, tira. Bilis. Wala na, ano kan? Kaya makulay na buhay mga kabeli. So may lakad ang team. Si John Paul, oh. Saan punta natin, Paul? Muli mga kabili sa Apalit. Yan, oh. So may set tayo sa Apalit mga kabeli. Yan, magcha-charity tayo sa Apalit ngayon. So ito yung mga team natin mga kabeli, oh. Hello po. So kompleto kayo. Ano yan? Mamam ka ni mamam. Mga kabeli, binigyan tayo tubig ni Jan Jan. Ayan. Okay, game na tayo. Iwan ka. Hindi po. Sama ka? Tama po. Kaya mga kabeli, tuloy-tuloy na tayo. So, samahan nyo kami sa isang mission namin ngayong araw na to. Kasama ang team kabeli natin. Okay, let's go!
kasalan dun eh. Sarap ng buhay dito, tahimik. Walang chismos ang kapitbahay. Yun, walang pagkalamera. So yun mga kabeli, nandito na tayo sa Apalit, Pampanga. Yan. Ang ganda oh. So doon may mga kabeli, parang may kasalan doon sa kanto na yan. Tapos ayun yung harap ng bahay nila ma'am oh. Daming bibi sa kaitek. Yan, tapos dito banda bukid. Masarap tumira dito sa ganito, tahimik. Langin iniintindi. Yeah. Laki ng bahay. Michael, kamusta ka na? Masakit pa ngipin mo? Ha? Anong ininom mong gamot para mawala yung sakit ng ngipin? Tulog. Di kasi natutulog eh. Ha? Pahinga na. So yun mga kabeli, nagsiset na ang team kabeli natin. Ayan, si Paring Kimpi. So mga kabeli, kompleto kami ngayon. Pati si Janjan kasama namin. Ha? Isa lang. Oh, wag mo lulukotin tol ha. Ayun oh. Diyan. Okay ma. Okay? Gutom. Okay. Okay. Yan, tapos baby. Hello. Anong name mo? Ha? Anong name mo? Nahiya siya. Ano makabili, tuwak po yung bata. So ayan oh. So yan, nagsiset na. So nagpakulo na ng ano. Paul, takpan nyo to para madaling uminit. So 100 food pack na chicken spaghetti ang pamimigay natin dito sa Apalit. Tala ng barangay to? Apalit. Apalit eh, ano yun, bayan yun eh. Yan mga beli, di ko alam kung anong barangay to. Pinasok namin. Medyo git ng bukid po siya. Kaya mga beli, two times na namin nakarating dito. Nung una, nag-deliver lang tayo ng mga party tray. Linuto natin sa bahay, tapos dinala natin dito. Yan na, shoutout ko lang po ang sponsor natin, Tita Florence Medina from Denmark. Yan, sorry, may USA na nakaraan, Europe pala ang Denmark. Yan, ingat po. Hoy Michael, bago tarpaulin natin ha. Bago pa. Mamaya lukutin mo. Mas malaki yung una. Hindi nga. Sakto lang, binili ni Ate Bless to eh. Oh, thank you kay Ate Bless mo. Salamat po sa bagong tarpaulin. Malinis. Yan mga kabeli, meron tayo shoutout mamaya mga kabeli, abangan nyo po. Yan o, Tita Flower. Yan. Saka kay Kuya Roy Musni, Ate Gemma, Kuya Rod, Ate Ellen. Malapit na naman tayo mag 30k. Ayan, Tita Celia Baki, maraming salamat. Daming alaman mga kabeli. May mga cactus. So sige, mag-set muna kayo dyan. So siguro mga 10:30 mga pamigay na tayo mga kabeli. Pag sa bukid talaga yan sigurado mahilig ka sa mga halaman. Wala kayang aso rito o sawa. Mga cactus. Harap ano. Mamaya may aso dito. Ayun, Bundok Arayat mga kabeli. Doon tayo galing. So medyo na traffic tayo dito sa bandang Candaba. Ay, sarap ng pakiramdam. Lalo pag umaga mga kabeli, saka sa hapon, sarap dito tumambay. Yan, Ma'am Florence, uwi ka na. Tambay tayo rito sa lugar niya. Yun. Yun na lang kailangan natin sa spaghetti saka sa chicken. Yun na lang yung labas niya. Huwag na ilalabas lahat. Wagi.
Ay, natatakot. Yung mga bata iniwan ako. Yan. Higa ka lang dyan, tudtud. Pahinga. Okay. Okay mga kabeli, set muna kami. So yan mga kabeli, nandito na. So may kape tayo. Yan, Tita Ana, hello. Tita Florence, shoutout natin. Shout out kay Kuya Eddie. Yun. Yan, shoutout kay Tito Eddie. Hello po, magandang araw po. Ano niya po, kapatid ni Tito Freddy. Ano niya, boyfriend niya. Boyfriend niya, shoutout po sa inyo. Thank you, Tita Florence. Maraming salamat sa pag-invite mo dito sa lugar ninyo. Thank you. So yun mga kabili, nasa barangay Kalantipe pala tayo. Yan, nandiyan po yung mga si Kapitan sa Kagawad SK. Yan. Hello po. Good morning Ano po. Good morning po. Welcome to Kalantipe. Yan. Welcome po sa Barangay Kalantipe, Apalit, Pampanga. Yun. Ito po yung kasama ko yung SK ng Kalantipe at saka si Konsihal Roy Campos. Maraming salamat po. So yun mga kabili, babatiin lang ni Kapitan si Tita Florence. Yan. Ito ay hello Florence at saka Ginoong Eddie Boy Abundo. Maraming salamat sa ipinagkaloob mong ano ba yan? Blessing. Blessing sa amin. Yan. Sana sa susunod marami pa. Mag-ingat kayo dyan. I love you. Ano niyo pa? Kamag-anak niyo po sila? Pinsang buhok. Ayan na, pinsan pala ni si Kap. Ayan, Tita Florence, shoutout po sa inyo. Okay, Kap, Thank dito you. lang po na. Okay mga kabeli, tuloy tayo sa pagluluto natin. Mga kabeli, giniling na tayo. So mga kabeli, tatakpan muna natin, balikan natin in 5 minutes. 5 minutes, ang bilis nun. 10. Sige, 10 minutes. Okay mga kabeli, maglalagay na tayo ng asin. So sa chicken tayo. Black pepper. Dadagdagan sa Kalantipe. Dadagdagan natin mga 4,000. Nasaktuin natin 20,000. Magano ka? Dito sa atin na 4,000 sa Facebook page ng Kalantipe. Nor seasoning. Para yung taga sa akin. Dati naglagas naman yung mga nanguhuli ng ibon. Ayun, nakuhuli sila. Natin yung Kaya mga kabili, ito na yung giniling natin. Ayun, ito. Mga kabili, maglalagay na tayo ng sauce. So, balikan natin, mga 5 minutes pa. Okay mga kabili, sa chicken, ano na ba? Sauce. Sauce. Spaghetti Spaghetti sauce. sauce tayo mga kabili. Yan. So meron tayong ilang kilo to? 7 kilos na chicken spaghetti. So 100 pieces food pack ang target natin. So ngayon kung sa sobra man to mga kabili, pamimigay natin. So ayan, nakapagita mo, bagong member ba o sabit na naman? Ha? Alaga? Bago. Bago? So mga kabili kami padagdag ng padagdag, hindi kami pabawas. Opo, mag-a-apply pa rin po. Ayun, mag-a-apply din sila kagawad. Sige po, welcome po kayo sa Team Kabeli. Yan, so mga kabeli, ito siguro mga 20 minutes, okay na itong pasta natin. So yung chicken na lang. Yan. So magdadalawang kalan na tayo para sa ating pagpa-fried ng chicken. Okay na. Ay, kape tapak. Siguro mga banda alas 12 kami. Sugar, tol, saka Ay, ano po mga kabeli?
Okay, balikan natin to. Mga 10 minutes. Ayun mga kabeli, si Michael gusto na umuwi. Malayo! Hindi po, nasa So mga kabeli, naglalagay ako sa tubig. Ano kasing ginagawa mo? Sinasabi ko lang naman eh. Napaka ano mo kasi, nasa dayo tayo, ganyan ka. So mga kabeli, black pepper. Shoutout mo muna yung nag-sponsor. Hindi ko nga po Ma'am Florence. Ma'am Florence, shoutout po sa inyo. Love you, Mama Chop Chop. Love you po, Mama Chup Chup. So mga kabeli, naglagay tayo ng black pepper. Yan, tapos meron tayong chicken cubes mga kabeli. So maglalagay na rin tayo ng brown sugar. So mga kabeli, brown sugar. Ayan, sa mga nagsasabi, bakit naglalagay tayo ng parating asukal. So spaghetti to mga kabeli, kailangan ng asukal talaga. Yan sa nag-comment nga pala about kay YT, yung nag-personal message tungkol doon sa mga shack. Thank you po. Papatignan po natin si YT. Maraming salamat sa concern. Thank you, Tito. Kalimutan yung pangalan eh. Kilala mo? Hindi po. Thank you po sa KYT. Ano thank you kay YT? Hindi, yung ano po, yung pag ano kay Ano? YT. Si YT pinasasalamatan mo. Hindi naman sasagot yan. Wala kasi kasakripisyo yan siya. Alin? Si YT. Kaya mga kabeli, abangan nyo kami. Tanay Rizal, saka Kapas Tarlac. Yan na yung pinakamalayo natin, yung Tanay Rizal. Kailan yung Tanay Rizal, boy? Hindi ko po alam. Nakalimutan po. So ayan ba, sa mga nagpapa-schedule, kaya tinatransfer ko kay Mrs. Cameli. Kasi po talagang minsan nasa biyahe kami, hindi ko kayo nasasagot or napagano tayo, conversation. Kaya madalas tinatransfer ko po kay Mrs. yung conversation. Kaya sila po kayo po nagipag-usap kay Mrs. Cameli. Siya po yung nag-ano ng schedule namin ngayon. Dahil nga po madalas wala kami sa bahay. Bakit ba parati tayo wala sa bahay? Busy tayo mga kabeli, ang daming event. Puro event na lang? Charity. Ayan. Maraming charity. Yan mga kabeli, nag-enjoy kami sa ginagawa namin charity saka sa mga event. Maraming salamat sa mga nag-sponsor. Yan na, Bill and Mary. Yan na, shoutout po Tito. Message suli kayo sa amin. Hindi ko makita yung conversation natin para yung charity pinagagawa nyo. Matagal-tagal na rin yun. Kailan tayo nagbukas ng tambayan? Nung... Ano ba yun? Kailan? Isang buwan na nakalipas mga kabeli. So ayan Tito, 2 months na tayong walang conversation. Yung charity pinagagawa nyo, yung pera na nabanggit lang sa akin ni Mrs. Meron pa nga daw po kayo sa so comment po kayo, mag-usap po tayo Tito para mapag-usapan natin tungkol doon. Medyo matagal na po yun, at least naalala po namin. Yan, sa mga hindi pa nagagawa charity, message po kayo sa amin. Yan, nagka-problema lang po last 2 months tungkol doon sa mga transaksyon namin. Ayun po mga kabeli. Kutsara. Wala mo dyan, wala mo dyan. Hello. May burger po. So mga kabeli, lalagay na natin hotdog. So may 2 kilos na hotdog tayo. So ito yung cheese. Cheese dog kung tawagin. Paborito ng mga bata. Paboritin ko yung mic. Ako chef. Ikaw? Hotdog. Sarap. Okay mga kabeli, titikman na ni Michael. Oh, Ken. Chef, hindi pa niluto yung hotdog. Luto na yan. Ay, kinain mo. Beli, kinain mo. Mga kabeli. Huwag mo sa... Beli, patitikman na natin kay Michael. Sinubo ni Michael yung hotdog mga kabeli, malamig pa. So yung hotdog naman kasi kahit i-steam mo lang to, okay lang. So, luto na rin naman to. Hotdog. Ayan. Mga kabeli, ito po yung spaghetti napakasarap. Sarap po mga kabeli. Yung totoo. Special spaghetti. Kaya po lagi na-order. Alin? Ito yung spaghetti. Yung manok to, lo. Pag ito may manok, makulit eh.
Beli, yung manok makulit. Baka gusto makisama sa prito. Okay na, girl? Okay mga kabeli, frying na tayo. Thank you. Nagigulo to. Okay mga kabeli, nakapag-start na tayo sa ating chicken. So meron tayong 12 kilos na fried chicken mga kabeli. So magdadalawang kawali na tayo. Sarap po. Ha? Manok, masarap. Ha? Diyan, tiktok ka muna daw dyan, yung matagal. Ayun. Kaya lang naman ano kasi yung iba kasing mga ano, yung gamot kasi 1 year lang nila, wala pa yatang 1 year nilang Okay mga kabeli, pinauna ko na si paring Kempesa, si John Paul, kasabay nila kapitan, sa kanila kagawad, saka SK. So may mga bata na kasi nasa barangay po tayo. Ayan. Ayan, sa barangay Kalaptipe. Yan tama. Okay mga kabeli, paunahin natin, tapos susunod tayo. So dala nyo nasa 50 yan tal. Takpan nyo. Okay. Dyan lang malakas. Ayos. Ayan. Yan ako kaya sa rin po. Kulang na rin. Kulang na rin. Kaya mo pagkain, data po mo ito yung malaki po, gawin mo na po po. Kasi nagkakunin ka po, ilang ilang. Ilang, mabilis kayo, ilang, Kenny. Magandang umaga po sa inyo lahat, dito po sa Barangay Kalagtipe. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Naririto po tayong lahat ngayon umagang ito dahil sa mga taon na sa kabila ng pandemya na inaharap natin sa panahon ito ay nais kayong bigyan ng saya at ngiti sa inyong mga labi, lalo na sa mga batang pagkakalagtipe. Ating pong pasalamatan si Ginoong Eddie Abundo at Florence Medina sa maagang regalong ay pinagkaloob nila sa atin sa kasalukuyan nasa Denmark. Maraming salamat po sa inyo. So, okay. Maraming, sabay-sabay po tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Okay. Thank you po. Kaway kayo, kaway. Thank you po. Pasensya na kayo na eh. Pasensya na kayo. Pasensya na kayo na eh. Salamat po. Okay. Dito. Hindi, yung ano sa'yo. Sige. Thank you. Pasensya na kayo. Thank you. Kaya po susunod akin pa po. Pero dahil meron pa namin nalinan siya. Diyan ka lang nak. Diyan ka lang para maano tayo. Diyan ka lang. Thank you po. Pasensya na po sa ano na sa abala. Okay.
Hawakan mo mabuti na. Okay. Habang mabuti baka matapon. Sige. Kita, karta ka magdakal. Next. Muna ako pa na kayo. Ken. Kuha naman, eto. Huwag muna kayo lalakad. Ikaw pa lalakad. Pasingkan na ka. Ikaw pa lalakad. Para mabilisan mo. May bata lang. Okay, nakaayos na kami eh. Nakaayos. Ay, matatapon! Pwede mo na ito. Karin ng pasok nyo, karin. Hey. Karin ng pasok. Dun. Uwi na agad na. Uwi na. Para makapag-merienda na kayo. Uwi na agad. Palalaki naman yung mga ito. Hindi na yata mga bata yan. Mga tatay na rin ah. Ay, gano'n. Ano yung pati, muna yung mga kita. Punta ka na doon. Tatlo ka niya, tatlo sa pinsan niya. Tatlo daw siya. Bali, kayo pa maglakad. Ikaw pa maglakad. Kaya alin na yung pati. Ano yan? Huwag mo na ano. Sandali lang, oh. Yung iba rin pa. Ba't may bukol ka? Baka matapon. Ay, ba't mo siya? Thank you po. Pasensya na po sa sa bala. Gaano kayo na-atraso? Halos na nakapaglaba tayo eh. No? Salamat. Kaya na kang hashtag belly yan. Ka-belly. Kaway. Wag mo nang maglakad, wag mo nang maglakad. Meron pa. Okay, next. Okay, gandang ano na, maganda yung ano natin. Organize. No. Magamat natin lang tayo ng konti. Magandang tingnan. Okay. Okay, next. Kalaming. Dalawa. Hawakan mo mabuti na. Hindi nakasara yan, baka matapon. Sayang. Okay. Wala pa ba iba? Hindi naman pala makasara eh. Okay, hindi nakasara. Okay, salamat sa inyo. Hawakan mo mabuti. Kap, di naman na yung anak niya. Opo, tamot siya. Hindi na may Sino kasama mo? Kanina ba ito? Baka matapon, sayang. Ayos, mga Beli. May mga stab sila. Kap, may mga stab ano? Oh, may mga stab po. Ayun. Tayo maligaw. Ayun, sigaw siya. Yun ang kagandahan, yun mga kabeli. Maganda yung may stab, kahit mga bata, marunong sumunod. Ayan. Salamat. Pasensya na kita. Mabuti, baka matapon. Hawakan mo. Okay. Salamat po sa inyo. Thank you po. Hoy, bait mo ko iiwanan. Iiwanan na tayo, dito muna kaya. Hello. Okay. Kaya po susunod pa kanyang pong gawang tamon eh. Oo, mas maayos. Kaya na po yung bahala magpasensya at may kahit ang pong bagyan eh. Parang hawakan yan. Kasi asawa mo. Agwa. Ang mabuti.
Isa dito. Dito na. Pasisa na kayo na. May sobra. Teka, may pwede mo lang ba? Apat. Seven. Seven. Minuli na Oo, sige. Parang kakatulo. Dapin din eh. Dapin din. Ako po yan, minuli na. Ha? Parang talalakan na tanong ko. May sobra. 6, 7. Ganyan. Baka makaamo na sayang. Hindi nakalak yan. Lima. Sa akin kaya kayo makalit. Ayun. Yan. Magana pa rin. Hindi. Kaya na sa bala. So yan mga Belly, special shoutout lang namin dalawa ni Jampol. Jampol, banat? Shoutout po kay Sir Eddie Abundo at saka kay Lawrence Medina. Shoutout Yan. po. Sir Eddie, hello po. Yan. Hindi. Basahin na na. Yan mga Belly, abangan nyo po yung mga shoutout natin ngayong araw na to. So yan, si Kapitan, busy pa. Mamaya, interviewin natin. Yan, shoutout po sa lahat ng mga barangay Tanod, Kagawad, saka especially sa ating Kapitan na ano ang apelyido? Ireneo Bondok ng Kalantipe, Candaba. Apalit. sorry. Kaya mga Belly, yan thank you. So yan mga Belly, magpapasalamat na tayo kay Cap Ireneo Bondok. Ayan, napakabait na kapitan ng Kalantipe. SK Marjorie. Yan sa kay SK Marjorie. Yan. Clary. Una po sa lahat, maraming salamat po sa mga nagpadala po ng tulong dito. At saka po sa mga nagluto ng #Kabeli. Yan, thank you Cap. Maraming salamat po. Paki-search nyo na lang po yung kanilang #Kabeli. YouTube. Kung gusto nyo po magpaluto, sila lang po tawagin natin. Maraming salamat, Florence at Eddie. Yan, thank you. Salamat ng marami. God bless. Yan. Sana Kap, yung napasaya namin yung mga bata dito sa barangay nyo. Yan. Yan, nakakataba ng puso, Ma'am Florence, yung mga ginagawa nating kabutihan, lalo na yung pagtulong sa mga bata na to. So ayan okay Kap. Okay. SK, maraming salamat po. Thank you. Hey mga Belly, bago natin tapusin yung video, so shoutout muna tayo. So yan Billy and Mary, yan Tito, message po kayo ulit sa amin about do sa charity natin. Hindi ko na makita yung conversation po natin. Yun no, tapos si Jepoy. Shoutout po. Thank you. Okay mga Belly, bago tayo magpaalam, shoutout muna tayo. Yan, shoutout kay Kadog Show. Yan Idol na Kadog Show, ingat po. Saka kay Daddy. Yan, regards kay Daddy. Baby Chris, Nanay Baby and Tita Cristina Blanco, shoutout po. Pe Alipio, Mean Lan Policarpio, shoutout po. Ronnie and Joseph Bondok, shoutout po. Yan, okay ka lang dyan? Ayun, mga baby mo ate. Kikit na mga baby mo. Roderick Bell and Kyle Bell, yan from Guam, USA. Renan Soto, shoutout po. Peli, yan Tita Peli, shoutout yung Cap, okay na po. Ian Jason, Amado Balesteros, shoutout Tito. Jun Villamar of Baguio, yan kaibigan. Jun Villamar of Baguio City, shoutout sa'yo. Ingat kayo dyan, sigurado malamig dyan sa Baguio ngayon. Saka sa mga brother mo, saka sister mo, ingat, shoutout sa inyo. Arturo Andrada, Tito Arturo Andrada, shoutout po. Ronnie Bondok, ayan naulit Okay, Tito Ronnie Bondok, shoutout po sa inyo, dyan. Kaway. Okay po. Ayan Joseph Reni Geminiano. Joseph Geminano. Yan, shoutout po. Pasensya na po kung mali po yung bigkas ko. Ayun ano to? Rory Copada, shoutout po. Roy and Leslie Bustos. Yan from Japan. Ray and Leslie Bustos, yan from Japan, shoutout po. Mark and Anthony Manalo of Qatar.
Teresa Escolar, yan, shoutout po. Calzada Europa, shoutout po. Winnie Pardo, shoutout. VJ and Vlogs from Saudi Arabia, shoutout po. Rita Magbo, yan na, shoutout po. Erwin Grupo, yan, shoutout po. K Cruz 2017 from Utah, USA, yan na. Karen and Donnie, shoutout po. Bibo Dido from Laguna. Teresita Peralta, shoutout po. Elsa Cuenta, shoutout po. Happy anniversary, yan, Dominic and Ivan, Ryan and Gladys May. Happy birthday Dominic and Emmy Lisa, yan, happy anniversary po kay Kuya Dominic and Ivan, Ryan and Gladys May. Happy birthday, yan, Dominic, Emmy, Lisa, yan. Kuya Roy Musni, Ate Ellen, shoutout po. Kuya Rod Payad, Jefferson Reyes, San Juan Bukid, saka Sunflower, thank you, ingat po lahat. Tito Jess and Tito Jess and Nanay Norma, shoutout po sa inyo. Okay, mga kabeli, ingat ang lahat. Tita, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ng Team Kabeli sa lugar ninyo. Shoutout niyo po ulit si ate. Shout out kay Kuya Eddie, kay Ate Florence, sa Abundo and Medina family, sa mga sa family namin sa Europe. Shout Yun. out sa inyo. Ayun, thank you po. Okay mga kabeli, tingnan na natin Team Kabeli, mukhang nakagayak na sila. So tutuloy kasi kami ng bahay sa Bulacan. Yan, nandito tayo, malapit lang naman. Game na kayo? Mukhang nalugi kayo Si Sabit to. So ayan mga kabeli, ang pangalan niya Sabit. Ay, may soft drinks, ang galing. Nag-thank you ka dyan? Ayan mga kabeli, okay, game na tayo, biyahe na tayo. So ingat ang lahat, God bless all. Yun, hindi po COVID yun, thank you.